Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today's video guys, tuturuan ko kayo paano dumiskarte ng skincare ngayong lockdown. Dahil alam naman natin na di tayo makalabas at di tayo makabili. I-share ko sa inyo yung tatlong bagay na ginagawa ko. So, para ma-achieve yung glowing skin. So, una, kailangan meron kang mga ganito. Yan. Dapat ihanda mo na to. Una, kailangan mo ng mild soap. Gaya ng Safeguard, Dove, Celitec, o Cetaphil. Kahit anong mild soap na pwedeng gamitin na meron ka dyan sa bahay nyo o madaling bilhin sa tindahan. Pangalawa, kailangan mo ng yelo. Para, alam mo na, kung napanood mo yung last na video ko tungkol sa yelo, alam mo na kung ano yung benefits nun. Sunod, water. Yung iniinom, yung benefits ng pag-inom ng tubig araw-araw. So, start na tayo. So, ayun guys, ang gagamitin ko is Safeguard na pink. Una, dapat mabula talaga yung sabon. Pabulain nyo muna sa kamay nyo bago nyo ilagay sa mukha. Tapos kailangan circular motion mo siyang gagawin para matanggal lahat ng oil sa mukha mo, pati yung dirt. Napapatay mo ito ang kumaha. 언제까지 기다리기만 하려는지 내 입은 고장난 듯이지 움직이질 않아 속으로만 삼킨 내 목소리 널 불러 또 Tapos, pagkakuha natin ng ice cube, kahit isang pirasong ice cube lang, yun yung ilalagay natin sa mukha natin. Para mag-close yung mga pores at mag-glow yung skin. Siyempre, nakakatulong din to sa circulation ng blood sa ating mukha. At yun yung nagiging sanhi para magkaroon ng glowing skin or radiant skin. So, dapat hindi nyo patatagalin yung yellow sa kalat nyo. Hindi ikot-ikutin nyo lang. Pero yan. Prevent nyo din yung pagdami ng pimples tuwing gumagamit tayo ng yellow. Tapos, pag may eye bag ka naman, paikot mo lang siya sa mata. Para mawala yung pagmaga ng eye bag. So, pagtapos niya, punasan mo lang ulit yung mukha mo. So, yung bad benefits naman ng yellow, pag masyado mong pinatagal sa mukha is pwedeng magkaroon ng damage yung skin mo. So, yun lang. Yun yung bad benefits ng yellow. So, makikita niyo may mga redness. Ayan. Diyan maraming pores. Kaya namumula. For the last step is yung tubig. Ayan. Kailangan everyday tayo na inom ng tubig para maging clear skin yung mukha natin. Kumbaga para ma-prevent yung paglabas ng tigyawan or yung dirt. Pwede rin siya magpa-small ng pores at hydrate din yung mga katawan natin. So, yun lang guys. Napaka-simple, diba? Ginagawa ko siya every 3 times a week. Kasi masama din yung laging nagamit ng yelo sa mukha. So, para ma-achieve nyo yung glowing and healthy skin, gaya niyan. Yabang. Sadya. Diba? Kung nakikita nyo naman ako. Yan.
Gawin nyo lang at sundan nyo lang yung mga step na yon, and for sure gagana rin sa inyo yun. Guys, that's all for today. Then sana nagustuhan nyo yung video ko at sana makatulong to sa inyo ngayong walang-wala na talaga tayong skincare sa mukha. So don't forget to like and subscribe to my channel. Para ma-notify naman kayo sa mga video ko, click the bell button sa baba. 걷고 싶어 언제까지 기다리기만 하려는지 내 입은 고장난 듯이 이제 움직이질 않아 속으로만 삼킨 내 목소리